And best newscast sa the 24th KBP Golden Dove Awards, BOMBON Network News. And the KBP Golden Dove for best radio newscast, Metro Manila, goes to BOMBON News, Star and BOMBON Radio. And now, Magandang gabi, Pilipinas. Sa ano numang oras sa mong mundo, na Network News Evening Edition, September 30, huling araw ng buwan, 2021, sa uno ng ating mga balita. Commission on Audit, pinag-utos na ang mas malalimang special audit sa transaksyon ng controversial na Farmale. Hindi raw makontak na Farmale official, hindi uli nagparamdam sa Senate hearing. Si Vice President Lenny Robredo naman nagpasalamat sa nominasyon ng One Sambaya na, na gawin siyang standard, uh, standard better pero wala pa rin pa siya kung tatakbo sa pagkapangulo. Samantala, ang Comelec all set na sa unang araw bukas ng filing ng Certificate of Candidacy ng mga tatakbo naman sa halalan sa gitna ng pandemya. Ekonomiya naman ng bansa patuloy na bumabawi dahil sa bagong COVID-19 response ayon yan sa mga economic managers ng Malacanang. Samantala sa police report, councilor at ang kanyang asawa na barangay kapitan sa Iloilo City inaresto dala naman sa pagnanakaw ng kuryente. Na international news, si North Korean leader Kim Jong-un na handa raw na makipagayos mula sa South Korea para magkaroon na rin ng reconciliation. Sa sports balita naman, Golden State Warriors abay tuwang-tuwa sa pagbabalik na rin sa practice ng NBA superstar na si Clay Thompson. Matinding three-point shots hindi para kumukupas. At live via satellite mula pa rin sa Bombo News Center, Makati. Kami po maghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo El at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kastar Nation, mulang ipinagpatuloy ngayong araw ng Senado ang controversial pa rin nilang nga pagkasagawa ng investigasyon dito po naman sa kumbanyang Farmally. Inakusahan naman na nagsagawa ng overprice sa pagbenta ng mga medical supplies para naman sa DBM, gina rin sa Department of Health. At dito ay napagtunan ng pansin yung issue pa rin sa pag-audit na raw sa kumpanya sa ilalim ng Commission on Audit. Mga detalye na yan mula kay Bombo Dennis Samito. Kinumpirma ngayon ang Commission on Audit o COA na nagsasagawa na sila ng special audit kaugnay pa rin ang kontrobersyal na deal ng PSDBM sa kumpanyang Farmally. Sa ikasampung pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee, kaugnay pa rin ang naturang usapin, tinanong ni Senate Minority Leader Franklin Drilon si COA Chairman Michael Aginaldo ukol sa naging aksyon ng komisyon matapos nga na marinig ang mga revelasyon sa hearings. Ayon kay Aguinaldo, bukod pa ito sa inisyal nilang findings ukol sa presyo at deliveries ng medical supply para sa Department of Health ay nagsisimula na ang kanilang pagsisiyasat. Ito yung mas malaliman daw na special audit. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pagtatanong ni Senator Franklin Drilon kay COA Chief Michael Aginaldo. Uh, that you have been monitoring, you or your uh, staff have been monitoring the uh, the uh, proceedings here and an in, in investigation taking place in the Blue Ribbon. I would assume that, and would would I be correct in that assumption, Mr. Chairman? Uh, yes, Mr. Chairman. I've actually been present in all the hearings, both in uh, the right. chamber and in the house. Yes, uh, in uh, the at the start of this. Uh, investigation you said that uh, uh, there is no finding of overpricing and I understood that because uh, you just conducted your regular uh, year-end audit and uh, in fact uh, you uh, you just simply said that there was failure to comply with a number of documents. Uh, now you have uh, monitored all the uh, hearings here. Uh, is there basis now for you to conduct a deeper audit, uh, maybe a, a special audit uh, uh, on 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 PS uh, DBMs uh, transactions, insofar as this is concerned? Do you Mr. find basis for that? Uh, Actually, Mr. Chairman, the special audit has already commenced. Um. There had been a request from us uh, during our budget hearing in the House. Uh, we mm -hmm. already. constituted the team to look at it but then we've expanded it into a special audit Uh so you're already conducting a special audit? Yes, that's correct, Mr. Chairman. Yan ang magkasunod na tinig ni na Senator Franklin Drilon at uh ang pagtugon naman ni ko uh, uh, Chairman uh, Michael Aginaldo. Samantala, no show na naman itong si uh, uh, Grace uh, uh Crystal Grace Mago a Bombo El at uh, inusisa na lamang nitong si uh, Senator Richard Gordon ang iba pang mga dumadalo dito eh nauna kasing uh, nangako sa pamamagitan ng isang unofficial statement itong si Mago na uh, magpa-participate na raw makikipag-cooperate pero no show nga uh, ngayong araw na ito ang naturang uh, uh, official ng formally na usisa na lamang nitong uh, si Senator Gordon, ang dating presidential adviser on economic affairs na si Michael Yang ukul dun sa idiniklara nitong bahay sa isang high-end subdivision sa lungsod ng Makati. Pero ilang ulit kasing naghatid ng sabtina at paulit-ulit din namang uh, itinatanggi ng mga tauhan ni uh, Yang na doon ito nakatira. Iba pang mga katanungan ay inusisa rin lalo't may hawak na dokumento ang Senado ukol sa lease contract ng naturang tirahan nitong si Michael Young. Narito naman ang pagtatanong ni Senator Richard Gordon, ang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, dito kay Michael Young, na dating presidential Adviser on economic affairs. That is an official residence of Pali Holdings Incorporated stockholder, Mr. Michael Young Hong Ming and his family, and for no other purpose. 我们都不可能租一栋房子这么大一个人住。我们租嘞就是我跟我身边这些跟着我我们身边嘞邻居嘞。According to Mr. Michael y a n a c t u a this property is very big, so it's impossible that I will be the only one living there. So this was our relief o r me and also for those people around me who are helping me、uh, to stay here to reside here. 啊、um, <家>，那个是全家的，是吧？是啊。 <laughs> According to Mr. Michael Young, yes, uh this property was uh, leased for me and my family, and also for my relatives, and also because uh, I also have um helpers and drivers. So these are people who help me. So um all of us are staying in the this was the property was leased for us to stay in. <laughs> Naibahagi nito si Michael Yang yung kanyang statement. Uh, yun nga lang ay uh, hindi direkta na siya yung uh, uh, nagtanggap ng mga sabbi na Bombo Elmar dahil uh, hindi raw siya nakatira doon. Pero sabi niya ay eh, bahay niya yun. At uh, hawak nga ni Sen. Richard Gordon yung uh, kontrata, lease contract, kaugnay nga ng naturang property. At uh, initially sabi ni Yang ay uh, kalahating milyon ang... Uh, kanilang upa pero hindi nagtutugma doon sa dokumentong hawak ng Senate Blue Ribbon Committee. At uh, sa mga susunod pa rin ng pagkakataon, may iba pang mangosapin na uungkatin ukol dyan Bombo Elmar. Samantala, hindi naman pinalagpas ni Senate Blue Ribbon Committee Chairman na Gordon yung muling pagbanat kay Pangulong Rodrigo Duterte. Uh, kaugnay pa rin ng patuloy din na pag-atake raw sa kanya sa mga nakalipas na talk to the people nang Presidente ng Pilipinas. Narito naman ang pahayag ni Sen. Richard Gordon. Hindi naman intellectual property yan unless sa bansa natin ngayon pinaprankisahan na o binalagyan na ng copyright ang mga pagsisinungaling. Hindi po intellectual property yan. Intellectual duplicity yan po. That comes only from mental deviance, from congenital liars. Yan po ang lumalabas sa amin, Mr. President. At pagka kayo rin po pinagtanggol nyo rin, lumalabas po rin po, I'm not gonna call you a congenital liar, sir. I will just simply call you a defender of the liars. At ang kapatid po ng singwalik sa ang kasinungalingan, ang sisinungaling ay kapatid na magdanakaw. Pasensya na po kayo. Kasi pati ba naman, yung ibang mga tumutulong na nga sa inyo sa administration nyo na, na nagbabakuna at tumutulong, nagtetest, eh pati yun, ay sisikara nyo ng walang humpay. Hindi po ako nagiganti sa inyo. Hindi po ako member ng Left Stallionics na ang ibig sabihin niyan sa Latin sa Tagalog, yung fraternity niyo ay, ang tawag diyan ay law of retaliation. Law of retaliation ang ibig sabihin ng fraternity na Lex na Mata, mata sa mata. Ngipin sa ngipin. Kaya lang kung baba, kung lalabanan ko po lahat, yung mga mata sa mata niyo, lahat tayo mabubulag. Pero kayo na lang ho ang bulag. Huwag na kami. Kapag nakikita namin malinaw na malinaw ang nangyayari dito sa ating bansa. Yan ang uh, mga pag... Uh... Banat to pag-atake ni Senator Richard Gordon uh, laban kay Pangulong Rodrigo Duterte, medyo may kabigatan na naman yung mga pahayag na yan na Bombo-Elmar. Pero uh, pinaubayan na natin sa Palasyo ng Malacanang kung tutugon. Lalot ngayon, mamaya ay meron namang uh, talk to the nation ng uh, Presidente. Uh, Tingnan natin mamaya sa pagulat ni Bombo-Raymond kung anong schedule, kung ngayon ba yan o bukas sa uh, Bombo-Elmar. Pero tiyak na yan na uh, panibagong uh, dugtong na naman yan sa kanilang sagutan, Bombo-Elmar. Uh, going back na uh, Bambu Dennis sa utos ng Commission on Audit na magsagawa ng special audit sa kumpanyang Farmali, mm -hmm. eh, Private itong Farmali. So I'm just curious Bambu Dennis, kung sa ilalim ng uh, COA ay pwede nilang uh, ma magsagawa sila ng audit dito sa naturang kumpanya na isang uh, private company o pribado Bambu Dennis. Yes, uh Bombo Elmar, ang uh, malinaw dito sa patakaran ng Commission on Audit uh -huh. ay pwede silang mag-conduct ng uh audit or special audit for that matter kung ang deal ay sa pagitan ng gobyerno at ng pribadong kumpanya at uh, yan ay ginagawa na rin sa iba pang mga pinasok na deal layunin nito na makita kung uh, malinis ang uh, pakikipag uh, deal ng gobyerno lalo't pondo ng bayan ang ginagamit dito at nagkataon na yung formally ang kakontrata ng gobyerno so pwede silang uh, sumilip doon sa mga dokumento Uh, mga supporting uh, documents lalo't may mga nga na impormasyon tungkol doon sa substandard na produkto, uh, expired man o kung ano pa mang uh, matatawag doon sa mga naging revelasyon sa mga nakalipas na hearing, bahagi raw ito ng magiging basihan ng Commission on Audit para sa kanilang special audit uh, report na ilalabas Bombo Elmar at uh, posibleng uh, sa pagtatapos ng taon uh, release ang naturang uh, findings ng Commission on Audit. Bombo Dennis, ano, isang punto na lamang, humarap ba ulit dyan yung sinasabi na warehouse man ng uh, Farmally na nagpapatunay na repackaging ano doon sa mga substandard na mga facial shield na ibinenta nila sa gobyerno ng Bombo Dennis? Hindi pa Bombo Elmar, hindi pa uh, nagpakita uh, ng personal. Uh, kung ang tinutukoy mo yung nakahood na kulay oh, yes. pula, um, hindi pa uh, Bombo Elmar dahil may mga kinakailangan pang uh, ayusin yung sworn affidavit kung uh, ilalabas ito at uh, may mga iba pang informasyon daw na hawak. Yun nga lang, baka may mga ibang uh, inusente na madamay kung i-release yung mga litrato. Pero meron daw hawak, uh, ayon kay Sen. Tiberos na mga dokumento pa uh, ang kanilang panig. So uh, may mga consideration lamang dito dahil uh, hindi naman uh, parte ng uh, pagsisiyasat uh, yung uh, natura mga personalities. Eh, Iki-clear pa yan sa Senate Duribon Committee at sa kanilang uh, legal team na siyang uh, tumitingin din dito Bombo Elmar at uh, yung isang official naman si uh, Crystal Grace Mago ay no show na naman sa pagkakataong ito. So ang desisyon dito ng Blue Ribbon Committee ay ipahanap na itong si Mago para malaman kung uh, ano ba talagang plano niya, kung uh, tetestigo, hindi... Uh, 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 kumbaga magpa dito sa mga pagdinig. Kung ano pa man ang ibang plano nito ay magka magkakaalam-alam daw sa mga susunod na pagkakataon, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga update na yan, Bombo Dennis. Mula sa Senado, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radio ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa balitang politika naman, nagpaabot ngayon ng pasasalamat si Vice President Lenny Robredo sa grupong Isang Bayan matapos siyang iindurso bilang standard bearer sa 2022 presidential elections. Gayunpaman, wala pa rin desisyon si Robredo kung tatanggapin ang nominasyon sa kanya. Humingi pa ng ilang araw si Robredo na pag-isipan kung tatakbo ba talaga sa pagkapangulo kasabay na rin ng kanyang panawagan na samahan siya na magdasal at mag Nilay, nilay Ayon pa kay Vice President Lenny, mabigat ang hinihiling sa isang Pangulo na maraming obligasyon at responsibilidad dahil nakataya ang kinabukasan ng mga Pilipino. Gayunpaman, alam daw niya ang nakaatang natungkulin sa balikat ng isang presidente. Binigyang diin pa ng pangalawang Pangulo na ang gagawin niyang desisyon ay hindi dahil lamang sa ambisyon o pag ng iba. Una rito ay sinagawa nga ng opisyal na pag-iindurso ng Opposition Coalition kay Robredo sa pamamagitan ng isang virtual forum sa paliwanag ni retired Supreme Court Justice Antonio Carpio ang convenor ng isang bayan sinabi nito na dumaan daw sa masusing proseso ang pagpili nila kay Robredo inamin din ni Justice Carpio na nangunguna naman sa listahan na gawing vice presidential candidate itong si dating senator Antonio Trillanes IV pero kanila muna itong konsulta kay Robredo. Sa mga susunod naman na araw ay nakatakda silang makipag-usap kay Vice President upang pag-usapan na rin ang magiging line para sa uh, senatoria balls. Kung Kumaalala nga una na rin nakipagpulong ang isang bayan kina Senator Manny Pacquiao at sa kampo ni Mayor Scope Moreno at sa iba pa na parian narito rito ang dagdag na pahayag ni, ni Retired Supreme Court Justice Antonio Carpio. Based on this criteria, to be plenty, to accept our endorsement, to lead the Filipino people in these difficult times in our history. Yan si Retired Supreme Court Justice Antonio Carpio ang siyang Convenor ng isang bayan. Samantala naman sa ibang balita, maaga pa lamang inayos na rin ni Manila Mayor Esco Moreno ang kanyang dokumento bilang paghahanda sa filing ng kanyang Certificate of Candidacy bilang pagtakbo bilang uh, Pangulo ng Bansa. Kinumpirma na kanyang kampo na pinirmahan na rin kanina ng Alcalde ang kanyang COC sa harap ng kanyang abogado na si Attorney George Garcia, Attorney Cressa Tenorio at campaign strategist na si Lito Banayo. Sinasabing uh, posibleng maghain ng COC si Mayor Esco at kanyang katandim na si Dr. Willie Ong sa darating naman na lunes yan, Oktobre 4. Kogday ng mga balitang yan, abay ang Comelec All Systems Guna sa kanilang paghahanda sa unang araw bukas ng COC o filing ng Certificate of Candidacy. Nandyan sa may bagi ng Cultural Center of the Philippines Complex, CCP Complex sa Pasay City, si Mambo Gerald, ulit pa Mambo Gerald. Yes, sa uh, Bombo Elmar, Bombo Ever, kung nakikita niyo doon sa likod ko, yan yung hotel na pagdarausan ng filing ng COC bukas, Certificate of Candidacy, para sa mga tatakbo sa national elections. Sa baba niyan, Bombo Elmar, Bombo Ever, mayroong tent na itinayo dyan. At ito yung kauna-una ang pagkakataon na hindi doon sa Intramuros sa Maynila magpa-file ng Certificate of Candidacy ito mga tatakbo na pag, sa pagka-presidente, vice-presidente, senators at itong mga party list representatives. Kasunod na rin yan, ng pagsunod ng COMELEC dito pa rin sa mga minimum health protocols na inilatag ng pamahalaan para na rin maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. So all set na itong COMELEC ano, sa pagtanggap ng mga Certificate of Candidacy bukas dito pa rin sa Sofitel Hotel sa Pasay City. Pinaalalahanan naman ah, ni Comelec Chairman Sheriff Abbas sa mga maghahain ng... Yes, uh, Bombo Gerald. Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, go ahead, go ahead. Yes, Bombo Elmar. Oh, yung uh, paalala po ni uh, Comelec Chairman Sheriff Abbas Bomba Elmar sa mga maghahain ng COC bukas na mga kandidato dito sa national position na tatlo lamang itong pwede nilang isama sa loob ng tento kapag maghahain na sila ng COC. Para dito sa mga party list ay dalawa lamang itong papayagang makapasok sa venue. Malinaw ang direktiba ng Comelec na walang reservation dito sa filing ng COC dahil... First come, first serve itong kanilang uh, sistema. Ang maghahain ng COC dito nga sa naturang hotel dito ay para sa mga kandidato sa pagka-vice president, senators at party list representatives. At uh, yung uh, mga tatakbo sa, sa local elections ay doon sila sa kanilang uh, mga local comelec offices magfafile ng kanilang COC. So far, wala pa tayong nababalitaan, Bombo Elmar, na magfa-file bukas namang mga kanditaan dahil dahil uh, weekend, biyarnes at uh, sabado sa kalinggo medyo siguro iniisip ng uh, mga uh, magpa-file ng uh, COC na weekend dyan, baka konti lang yung mga mag-cover uh, at lalong-lalo na yung mga manonood, Bombo Elmar. So far itong si uh, Mayor Isco Moreno ng Maynila, tatagbo ang Pangulo, ang uh, nakuha natin impormasyon sa October 4, magpa-file ng kanyang COC pero hindi natin alam kung anong oras, Bombo Elmar. Ah uh, uh, Bombo Gerald. So ano magiging setup 'yan? Mm -hmm. Marami bang kubol diyan? Maraming tents So isang tent lamang? Ah uh, doon lahat sa loob ba, uh, Bombo Gerald na malawak. Paano? Is isang tent lang kung ah. ba alala mo Bombo Elmar noong uh, last uh, election noong 2019, yung kino natin dito sa PICC Sirin Bombo Elmar may tent na malaki doon. Doon na rin uh, noon naganap itong uh, pag uh, Uh, announcement ng mga nanalong senators, ganyan kalaki yung nakita natin doon sa likod kanina Bombo Elmar at mahaba rin. So, yung uh, lugar na yan, malawak dito sa compound ng uh, PICC dito sa may uh, hotel, malawak yung compound niyan Bombo Elmar para hindi magdikit-dikit yung mag-file mag ng COC at maliban dyan, ay kontrolin ko nila yung mga papasok. First come, first serve. Isa-isa hindi lang papasok, Bombo Elmar, para hindi magkumpulan doon pa rin sa loob para doon sa mga magpa-file ng COC. Lalo na uh, may kasama pa rin sila. kali Bombo Elmar, tatlo yung mga tatakbong uh, presidente, vice president, saka senators, pwede silang magsama ng tatlo na kasama nila magpa-file ng COC, Bombo Elmar. Uh, Bombo, General, anong abiso sa inyo dyan uh, ng Comelec para sa magkukover sa media? Okay naman doon sa magpa-file kung kailangan pa itong antigen test okay naman ay RT-PCR test sa Bomba Yes, pagpasok doon Bomba Elmar, magpresenta yung uh, resulta ng uh, siyempre negatibong resulta ng RT-PCR test or antigen test within 24 hours. Pag wala naman hindi pa nakapag uh, COVID test Bomba Elmar. Mayroong area doon pwedeng magpa-test itong mga papasok pati yung mga media pero sarili nila yung uh, gastos nila para magpa-antigen test, uh, Bombo Elmar. At uh, kapag nag-positibo yung isang individual dito na mag- Okay. Bombo Gerald? Bombo Gerald. Yes, go ahead Bombo Elmar. Mm -hmm, mm -hmm. Okay. Si Bombo uh, Everly, may tanong ka dyan kay Bombo Gerald, uh, Bombo, go ahead na Bombo Everly. Yes, uh, Bombo Gerald, doon sa mismong uh, paggaganapan ng uh, filing ng Certificate of Candidacy, meron na rin bang nakaset up dyan na uh, isolation booth para sa just in case ano, na may mga mag-positive, uh, hindi naman natin hinihiling, pero just in case lang, Bombo Gerald? Meron sila, yun yung sinasabi ko kanina na putol yata Bombo ever. Meron silang designated na isolation facility para doon sa mga magpositibo. Kung sa kalimang positibo, merong isolation facility. May mga ambulansya, may mga gamit dito, may mga gamit ng military, yung mga truck. Doon sila ilalagay itong magpopositibo sa COVID-19. i isolate ka agad sila para hindi malagay sa alanganin yung mga magpa maging yung mga papasok dyan, itong mga media bomba ever. Uh, isang uh, sa akin na isang parte na lamang uh, Bombo Gerald may controversial pa rin itong uh, PDP Laban no hindi pa naayos ah. ni Comelec paano ang filing nila uh, anong abiso dyan ng Comelec para sa PDP Laban nag-aagawan kasi sila kung sino ang lihit mo uh, Bamboo Gerald Yes, uh, Bombo Elmar. Magkakaroon pa sila ng pagdinig dito. Sa November pa, magkakaroon ulit ng uh, pagpupulong itong Comelec Unbank para pag-usapan kung sino yung lehitimo na PDP laban, kung yung Cusi Faction or yung Pacquiao Faction. Pero ang sigurado dito, Bombo Elmar, na sinabi ni Comelec Chairman Sheriff Abbas ay... Pwedeng mag-file ng COC sino man yung mga nag-aagawan dito sa faction na to at Yeah, mesti Yes, Juan mar. Okay. Maraming salamat, Abang Bujerald. At uh, Clyde mula dito sa Papa IT City. Go